COVID-19 pa rin, kaya sundin pa rin ang health protocols. Bukod din sa kasiyahan, mahalaga pa rin ang kondisyon ng pangangatawa. Kaya chill muna kayo. Higit sa regalo ng ating natatanggap ng Pasko, napakahalaga na makapiling natin ang ating mamahal sa buhay. Kung magagawin naman sa Cauayan City sa Isabela, gayak Pasko na ang munisipyo with Mother Nature in mind. Dahil ang mga palamuti sa mga nagdaang taon, ni-recycle nila at nilinis para bago ulit.